Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today meron tayong song request from L at ang kanyang request ay I Blue X Heather. So sa kantang to meron lang tayong tatlong chords at ituturo ko sa inyo yung actual chords niya or yung power chords at syempre yung madaling paraan na pagtugtog nito para syempre mas mabilis nating matutunan. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang unang chords natin para sa kantang to ay C minor 7. So yung C minor 7, itong hintuturo natin, dito siya mula sa 5th string hanggang 1st string. Tapos ito naman ay sa 4th string at ito ay sa 2nd string. So ito guys, dito siya sa 3rd fret. 1, 2, 3. Okay? Tapos ang next chords ay F. So itong F natin, itong hintuturo natin sa 6th string hanggang 1st string. Ito ay sa 5th, ito ay sa 4th, at ito ay sa 3rd string. At ang last chords natin ay B flat. So yung B flat natin, ito ay sa 5th string hanggang 1st string. Ito naman ay sa 4th string hanggang 2nd string. Okay? So, paano naman yung ating strumming pattern? Yung strumming pattern natin para sa kantang to ay down, down, up, up, down, down, up, down, up. Hatiin lang natin siya dito sa C minor 7 at F. So, yung C minor 7, ang strumming natin dito ay down, down. Tapos, pagdating natin sa F, up, up, down, down, up, down, up. Okay? Tapos, dito naman sa B flat, kukumpletuhin na natin yung ating strumming pattern. Okay? So, ulit-ulitin lang natin yon hanggang matapos yung kanta. So, tara, practicein natin yung kanta ng sabay-sabay. 1, 2, 3, go! So, dito na tayo sa mas exciting part. Paano tugtugin ang kantang to ng madaling paraan? So, ang unang chords natin, same pa rin, C minor 7. I-shortcut lang natin siya. So, ganito siya guys. Itong ituturo natin mula sa 3rd string hanggang 1st string. Tapos, ito ay sa 2nd string. So, yan na yung ating C minor 7. Tapos, yung F natin, ganito siya. So, yung F, ito ay sa 4th string, ito ay sa 3rd string, at ito ay sa 2nd and 1st string. Okay? And yung last chords, yung B flat, dito lang siya guys. So, mula sa 4th string hanggang 1st string. Tapos, same pa rin yung ating strumming pattern. Tara, sabay-sabay tayo, practicein naman natin to. 1, 2, 3, diba? Sabi ko naman sa inyo, sobrang dali lang ng kantang to. At kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng guitar tutorial, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated at mauna ka sa ating mga bagong guitar tutorial. Hanggang dito na lang tong video to. Muli, ako si Max from Guitar Tips and peace out.